Gay. Uy, Luy. Sa may ataw karon. Kining kuan man gud nakadawat kog bonus ba nga medyo dako bitaw. Nya kuno na ko murag sayang mga igasto waldas bitaw. So kuno na kog invest. Okay. Stock market ang pait sana, mga long term. Iyawam tehanaw ng mga stock market diha, nabuang man ni mga kilala may mo expert sa mga stocks in taon para maka-invest ka. Nausam ni siya eh. Style na yan, sigong paliton ka itong mga blue chip stocks. Unay style niya. Ang mga company bitaw nga established na kayo ba ka ng mga niabot nag 50 years old pataas. Nakakapaluyo ka nga bisag mo up and down ng market, dili basta-basta pa ito matumba. Bagoy. Pananglitan, 50 mil yung sweldo kada bulan. Willing ka 10% sa yung sweldo invest every month. That's 5 mil. Okay? Nakapalit ka karon og isa ka blue chip nga stock. Dapat consistent ka every month. 5 mil worth of shares imong paliton anak nga stock every month. Walay paltos. Regardless kung up or down ang market. Fast forward, 10 to 20 years from now, kulati ang market nga mo up. Pag up sa market, sell your shares, withdraw, kalas, billionaire na ka. Ito no? Magkadungog ko na mo nilang gitawag mo siguro nga peso cost averaging, no? May laki sigag mga nga nagawin, no? Yati, pangutaan na, ano nga ka ng pobre niya mo ka? May kamusik ka, dagan niya, dagan.